Welcome to our Kitchentale. Ngayon po, tayo ay magluluto ng Biko. Happy New Year po! So, ang Biko po ay isa sa hinanda namin ngayong New Year. Ito po yung mga kakailanganin. 1 kilo of glutinous rice or malagkit. 2 and 1/4 cups of brown sugar. And then, kailangan din po natin ng gata or coconut milk. We need few strips of pandan leaves upang mabango po yung malagkit. And then, lastly po, yung banana leaves kung meron. Una po natin gagawin is i-extract po natin yung fresh coconut. So, I put 2 cups of hot water. Yung first extraction po ay para sa latik na tinatawag nila. Yun pong first extraction ay kailangan po siyang i-divide into 2 portion upang sa ganon meron po para sa latik at para po doon sa arnibal syrup. Ito po yung first extraction para sa latik. Hayaan po muna natin itong kumulo at magbuo-buo bago po ito halu-haluin. Sa mga first timer po na gagawa ng latik, kailangan low heat lamang yung fire upang hindi po siya matuyo. Basta halu-haluin po natin hanggang maging golden brown ito. Ngayon po, para sa malagkit naman, optional lamang po yung paggamit ng banana leaves upang hindi lang masunog yung sa ilalim. And then, nag-add din po ito ng aroma sa malagkit. By the way po, nahugasan ko na yung malagkit. Ngayon, ilalagay po natin yung second extract. So, yung second extraction po ay depende sa dami ng malagkit. So, kailangan i-check po natin from time to time yung malagkit. Kung kailangan pa niya ng additional, pwede po nating dagdagan. Then, i-add po natin yung strips of pandan leaves kung meron. So, it's optional din po upang maging mabango yung malagkit natin. Remember po, yung pagsaing po ng malagkit ay dapat low heat lamang po ang fire and then check it from time to time hanggang maluto po ito. Kapag luto na po yung malagkit, pwede na natin gawin yung syrup. So, kumuha po ako ng pang-syrup dun sa first extraction. Ngayon po, hayaan po muna natin itong kumulo hanggang magbuo-buo bago po natin ilagay yung brown sugar. Then, hayaan po nating malusaw at maging malapot bago po natin ilagay yung malagkit. Sa paghahalo po ng malagkit, kailangan pong
continuous yung pagmix or paghalo hanggang ito po ay matuyo at talagang maging sticky na siya. So, depende po sa malagkit kung ilang minutes po ito tatagal ang pagmimix hanggang ito po ay maging malagkit at matatawag na nating kalamay na biko. So, as you can see po, sticky na po talaga yung malagkit. So, pwede na po nating hanguin. At matatawag na po nating kalamay na biko. Ngayon po, eto na yung finished product natin, ang biko. Thank you for watching. God bless. Jesus loves you.